Gusto ko magpatukor kuan papadag sa buhay. Asa na yung tukod? Katubo sa bahay. Gingan pa? Bisa gingan mo? Magdigo yun. Ay, samok eh. Samok. Ay, ayun dyan mo. Ayun. Bisa magtago pa ka niya. Bisa magtago pa ka niya. Sakpan niya. Alam mo na. Oh no! Oh no! Namarabag! Hindi ka mamidyo na kagkalita! Ay, di ko ligo! Ligo! Namarabag akong kalitan na mo kunin mong kamera na to. Pako! Hindi mo kita-tago diya. Kasi mo kita-tago diya. Nagpunog Samok mo! Aray ko sakit agang ti dyan, uy! Ngano ka na dyan, di mo pakitas kamera. Parang tanga. Buhay na lang kuhan makisakit na ganti dyan, naipit. Ngano, mailan ba rin ko maligo? Huh? Laay mo na, sigla kasi radot sa cellphone. Kita ka na yung cellphone? Kita ka? Dyan niya. You have no evidence to me to hawak-hawak cellphone. Don't see that. Lako, nag-ipapalit o guys, cream gay, kirang kauhaw. Kar kalimuot. Hindi lang kayo makakain ng ice cream, masiraan na kayo ng utak. Lako, nagi. Kaya ito guys, cream gay, lamay kag bugnaw, kirang kalimuot. No, ang simudog ipaningot. Feel na na summer guys, hara nang inita. Daris kuan Pilipinas. Isang maglingkod ra ka panington, pati agbog panington, pati agsingit panington. Ang tutog mo sa kuan Alaska? Alaska Ikaw, may ba? ato ka sa Alaska. Okay, pa ko lang siya naglakaw. Tanawang ka. Sukli pa. Ito. Laman. Usa ta na, usa ka ube, usa ka chocolate. Uy, ay ko dato na mo dikit. Kaya siya dago ah. Uy, ay ko. Di, usa ka chocolate, usa ka ube na. Iya ko ni. Kuani. Sumama ni mo. Ube ka nagut naman ta ani diri. Opo, wait. Uy, kamama ni mo na, lamig Europe na biyo. Muna. Asa na gawang chocolate? Tara, oh, chocolate na. Taguin na kay masilisihan itang papa, hurot na. Kabugnaw sa utok. Boom na boom, pinitik chocolate. Kuan taga. Look, tagkondam ni ba sa panahon ako tag 5. Easy. Dili, katong di magpagkatong matong di branded. Oh, very delicious. Namay sa. Ano yung isa? Mo di ay. Kasaw. Mana? Ganun. Mga guys, na. Guys, mga guys. Mga tag ice cream. Ice cream ba? Daya, manigil. Sulbi oh. Sabi. Limbungan, makabasa ng limbungan. Limbungan, food. Bay klaro. Kaya una-una po siya kuha. Kuha ba siya na dua po siya? Maruha. Bus lang pagtanga ka may result. Camera. Sabi nga nung una-una. May pagkahaw, hampo ko. Tal. Ha? Same. Nang gani ka nampo kagay tapos mo. Yung muli ko. Uda di mo mawag ko. Yun naman na oh. Ito. Ruan mo ikaw. Ako may mukha nun, ngayon mo manasa. Lagi food, Bi. Bata. Be, wag isud. Mayra. Paka.
Lagi na boy. Ang karaya to ah. Grabe mo kita man diri ako. Grabe. Lulam sa mingko dito sa riling sika pangitagti mo. Yung tamini, tagaan na yan, labay. Abay, kag ikaw lang isa pa. Ganun ba, sige yan. Kami siyan sa at ko na may pwede na dyan sa ball, magpahimo mo akong dito ka na na Kamalig. kamalig. Hindi po yun. Bye-bye. Gubahan. Magpahimo ko dito kamalig para pag mauli-uli ko, gusto ko dito muli. Ko, hindi mo labot. Hindi ko manilabot si Papa. So, may mga okasyon na hindi ganin mo uban. Magpahimo ko para raho ah. Mas pili ang itong balay. Ano? Boy, ayo, people! Hindi man lang siya mag-enjoy sa uban pa. Mas mag-enjoy na siya mag-isa. Ma, yung humok ng tukulit, ako ang galing humok na. Ayun na ba yun? Bulinit mo. Hindi ko naman nang bulinit na. Ice cream dia, ice cream dia. Ang baho ah. Wow, chocolate. Nang kay bunya, kuan Chinese. Hindi ka ba? May trigger nito na. Alam mo pa, ice cream budget. Pwede. Hawa, naong sa budget. Sige sa akin pa. Bisag na sa dyan, naong sa budget. Para ador mal bapili ko. Siyempre, ice cream mahilig niya, ang bati mahilig. Ito ko. Bati, sige mo man tilapan, di na mahilis. Hindi. Mahilis, di mahilis na wala. Bisag tinilapan na mo, tilap, igapon ka. Gawan ka. Natanaw niyang inunan na niyang asawa sa uban, litson pa na. Balat ang bilat. Haga. Wala po tulad niyo. Ano ka nagigya? Gaba-gabaan mo na ginawa. Ano ka nagigya nga puro buslo pag tanaga, di lagi oh. Gaba-gabaan mo. Gaba-gabaan. Pakita ba mo ngayon ng luto? Oo, soon. Pahak. Mo nagkauna-una magugtag pili. Hawa. Nakapili nung pinilian. Yung mga bunod. At yung lagi pamili, arong di ka makapili-pinilian. Sabi na ko dito, nang naunan biya. Sinunod, hindi ka ma. Huwag ka mo, saan mo? Okay. Good. Ay, lagi ko papilihan lagi. Namay lang ako, ice cream. Siyempre ikaw. Isang lang yung ice cream mo, di kong piliin. Di ko lang piliin. Mamaya may kong ice cream, kagabi di ko ka doon. Hindi ko ilam eh. Kaya si Papa, bisag kung saan ni mo nagpa-feeling, tagaan pa ni mo nag 1 million, basta na body din na si Jackie. Wala ka. Nawa, di ganin mo bagbul, kaya piliin kinitag budget. Maging lang di magaban-ban, rumaan kong daka. Aba. Maliman mo ba? Balik na sa Jai. Yung asawa niyo, nung unan, litson para sa uban mo, di ay. Siyempre, kinsa kayo di magdaga, ngawa may bana mo ban. Yung kamuban, nilayan mo mo. Siyempre, ang mga pagkakata ba? Mahalin na si Mama dito mga kapalabay driver nga mura natin yung pagnodag kuwan. Oh, di ka magmahay. Go pa kay mga sawa din halin lahat ng balabal driver nga mura. Oh. Luya, kung papa, kasi ka-driver niya, ay, nang pagkabalaban mo. Mama. Nang kakalitingan. Daba. Hirapan ng takalisod. Puro naman driver. Hindi ko na mga driver kaya sweet lover na. Truck boy na sad. Yung which way? Hindi tambahan ko laki, karang laki na ilhin. Ang tura ito ilin. Karang wadani, wadito. Ang tura. Ilhin gani. Hindi, urot.
Bila pa, be? Ikuangan. Grabe tawa ng murag no quiz. Ikuangan pas dua. Una pa sa pili, kita na pili mga butlot. Da, mayroon. Tutbas ako. Dali na kong tubig eh. Ano di ay? Pag di ba tulog ba, sulit kayo. Yung ba na dili na pero may kolor, be? Inana ng kolor. Hingga murag bagjaw. Murag nakasawag ka ng badyaw. Wala na badyaw. Badyaw. Mga badyo nga katunog. Marabay nagsugo. Mading. Di kay nagdahom may mga kung kuluran kagbog, iriban ka, mabintaha, taga may waaman. Buting ba? Adyo ko. Tuto ka. Isa? Kung nagkama. Ganina, painingin kang mura kong nagbagjaw. Karoon, kasusuyok pa. Oh, man ako tumawi ang badyaw-badyaw ang iyong gago. Sunod sa galaw, cream silk, kulay pink. Hindi ka pag magpatukod, kuhan pa palag sa buong. Asa mo yung tukod? Katubo sa bahay. Kanang kuhan ra ba nipa, ang jama, kanang mainit. Nagpirmi sa pumuli. Oo, mukulian mo ko, arang muli ko dito, ato ko dito sa mga. Meron na yung wakwak. Para makatapok-tapok, pwede po dito mga tukod, iban. Pajak mo na? Pagka, Saan ka buk makatuog? kuhan ra ba nipa, ang ka na makan. Oo, mahuli ta dito, nas mama. Ato ta dito sa ito ang pinahimin pa dyan. Diba guys, no? Namig na ipadyak dito sa kanila. O yan ang bahala, sige may matulog. Ano to? Tugan manasahay. Siyempre, makulian ko dito kada semana. Big time ka pala. Kadisimana yun, ayos ah. Oo, panig ka mo pala makulian kada semana. Lolo niya mo. Nga, no, di ka masugot nga kada semana kumulit. Yan, kuyab ka pa dito. May uya budig. Siguro niyo. Ano yung ulit, naman dito sa kasimano rin pag dilang panis siguro magbaul ka dito. Pagkali na kami din. Da. Anja? Magbaul na lang ko, no? Oo, nga na pa rin magbaon ko. Kada simana ni may ulit dito buhol, larang may kasplik, ito na puyo. Padali lang may dari konsumo na mo. Kaysa Dani, orang lajan, saya may mo Dani, sige mo kong TikTok. May gani, si TikTok, isa dito Jenny, kuan ratong kaboy, tugwera to ditong kabay. Masya pa dito kay mga ahoy. Delikado si mama, di na ito mailhan. Ay, Bibuli na to. Ah, Huwag ka nang JJ. ita na bakal kag natigbuhok. Ah, JJ. Ito dito. Kailan mo, JJ? Sana. Ako bitaw ni. It's me! Hindi na may natuto kayo itong nag na. at least managtong, nag-enjoy ko sa gibuhat. Oo, sa kabulan. Kaya mananong. At least, mangnagtum, nga bre managtum. Importante, nag-enjoy sa gibuhat. Sige ba ko, lubog-lubog daming bahay, way mahimo. Sige rag silpon. May mo ka na na yung pag YouTube. Doon. Pag init. Di, ka mo muskad daw. Matugbukid, di makatugbukid, kaya ilang bukid, preso na lang may pliti, langit na. Ang medyo Ba dito sa buhol, kaya nagang mabuhat. Ganun. Yung gawas ka, puro bay dari, bay dito. Inyo, dek. Inyo na ni Bay. Bay. Oo. Sila ko ni Bay. Dagang mabuhat. Isagan siya mo ang buhat-buhatan dito. Like sa dito. May namantay. Then na naman ibagumbana sa mga manito. Hey guys, so pwede na ko akong magumbana guys. Pamusin ni Susuki, wala ni Susuki. Papusin ba na suso? Di ba? Sarap. Suso ko na pusilon. Diyan pagkawawala. Suso ko na po sila. No, yan ni Mugi. Waka kayo lang suso. Daily. Lo, dyan ni Mugi. Pusilon, managod ka. Mamusin ko ng suso. Minsan na suso, mulupad. Kaya sila Hindi gan. mo ako dyan, pagkawawan ng tanin. Nga nung kitang gintir.
Merikoy. Bitaw pala may bitaw magpahimo pa. Bitaw guys, phone guys, ug kaluyan sa Ginoo nga. Nay grasya, gusto ko nga magpahimo pajag dito sa kanay bohol para ug magula-uli mi. Nay pajag. Kanang kuan ba? Kanang nipa ra ja kanay amakan kay bugnaw man na siya. Kay dato mong sa bahay arang ka kanay alimuot. Lami man ang natay kanay kuan ba pajag-pajag. Atos tunga sa basakan. Amakan raon ja kanay nipa. Kay bugnaw man na. Magkonsigyan guys, magpisunit. Kaya naman pisunit danis kamong Upload na. ang silingan. Kay mag-upload na po. Hindi namin matos ka na lungsod kay na may pisunit dani.